Matapos akong makasal sa isang lalaking bilah, araw-araw akong nakpapahanda at naglalakat ng paruwet parito sa bahay, minsan pon ay halos hibat na. Nakaupo lang siya sa sofa, kalmado at tahimik, pero palahing namimila ang dilong kanang tainga, at kung minsan ay dumidiho po ang kanang ilong ng walang dahilan. Hanggang isang araw narinig ko ang kanang inisip, dapat ko na bang sabihin sa asawa ko na nakakakita na ako. Ang lambot ng baywang niya. Ano kaya ang feeling kung akapin ko siya? Ang habang binti niya. Paano kaya kung ipatong ko ang sa balikat ko? Tama na. Iwag ka nang magsalita. Hindi ko na kaya pang makinig, kaya ahat akong limapit at tinakpan ang kanang bibig. Nakakainis. Kadarating ko lang haling sobar, pahot na pahot ang katawan at isip ko. Nakaupo si Papa sa sofa, nakangiti at nakapamayvang, Naki, Maria, may magandang balita ako sa iyo. Ano po ayan? Nalihi na ang kumpanya natin at nababaliw na si Papa sa lingkod. Magandang balita ba ayan? Ano ba ang inaisip mo? Ang ibig kong sabihin may pag-asa pa. Ano ka ang magandang mangyayari sa pagkalihi? Parang may masamang kitub sa Papa, makakaroon tayong kasunduan sa pagpapakasal sa mga makasantalan. Makasantalan? Isa lang ang anak na lalaki nila, si Juan Santalan, pero diba nabilah siya kamakailan lang dahil sa aksidente. Ibig sabihin, ikakasal ako sa isang bilah. Hindi pwede. Hindi po ako masyadong nakakapaglibang, bata po ako, Papa. Ipagpibili mo ba ako? Para akong nakarap sa isang nakakatakot na kaway. Papa, sabihin ko sa iyo, malandi ako, mahilig akong makhloko. Kung papasok ako sa pamilayan makasantalan, baka mapitulan akong binti. At saka, bilang si Juan, paano mo nasasabi ang tungkol sa mapapanghasawa mo? Halit na halit si Papa, namimila na ang maka. Pagkalipas ng 3 araw, basta na lang akong isinakay sa karwahe. Sa kasal, nagsalita ang pari, Genuine Juan Santalan, tinatanggap mo ba si Maria bilang iyong asawa? Ang lalaking nasa harapan ko ay may makapal na kilay, malamig at aloof. Dahil sa kanang formal na itim na site, para siyang isang artista sa pelikula. Tinatanggap ko malamig niyang sahot. Isang bilah pangit, isang malaking elo, akala niya kaya niya akong makya. Anong kakawin ko sa kanang kahwapihan? Limanghon naman ang pari sa akin, Maria, tinatanggap mo ba sa Genuine Juan Santalan bilang iyong asawa? Ahat akong simahaf, hindi. Ayoko. Ayoko talaga. Hindi po ako tapos magsalita ng takpan gwardiya ang bibig ko. Nakangiti pa rin ang pari, ayos makang mahal na mahal nila ang isa't isa. Sa kalahitnaan hobby, mili akong itinali at inihahas sa kama. Sinamatan ko si Papa hanggang sa matiyo ang lalaminan ko at nakatilok na lang ako. Biglang may pimasok sa kwarto. Imapak ang mamahaling sapatos na katat sa saak na hawa sa kaway at narinig ko ang tinok. Ahat akong nakising at simahaf sa klulo. Tilong. May manayak. Tilinghan niyo ako. Maria, dahan-dahang inayos ng lalaki ang manghas ng kanayang damit, ang kanayang buses ay parang ilan sa tahlamah, nakakakilabot. Anong kakawin mo? Nanlalaki ang hamata ko habang papalapit ang lalaki. Tilinghan niyo ako. Diba bilah siya? Bakit siya nakakalakat ng maayos? Hindi pa siya gemahamit ng tingkot. Juan, parang awa mo na, hayaan mo na ako. Hindi mo naman ako gusto at hindi rin kita gusto. Ipakikilala kita sa ibang baba, marami akong kaibigan, makakanda sila at mababait. Halos mapaliud na ako sa pagsasalita. Mga 10 sentimetro na lang ang layong kanayang maka at napakalamang nito. Ang kanayang itim na mga mata ay halatang walang nakikita, nahinit pinuporan pananakot at panhanep. Pero ikinasal na tayo, Maria, tumayo ng tiwit ang lalaki at akmang haplisan ang iluko. Ahat akong imiwas, ukay lang pwede naman tayong mahpaano. Pero kailangan perang kumpanayan papamuet. Napahinto ako.
Tama bimalik aku pagkatapos malihi ang kumpanya namin at baka naibenta na ang bahay at kotse namin. Baka hindi na mabayaran ang itang namin kahit ilang henerasyon pa. Nanghanginag ang buong katawan ko at nakbaho ang kalaing aking maka. Nakbibiru lang ako. Gusto kong makpakasal sa iyo kasi. Kasi mayaman siya pero paano ko sasabihin ayon? Tahimik na lang akong nakmira sa aking isipan. Sa ganaan nga makpapakasal na ako. Isa lang naman ang madagdag sa asawa ko. Pag nakaon na ang kumpanya ni Papa, makpapaanal na ako diba ayos na. Sa wakas ay naisip ko rin. Hindi na ako pimalak at nahimiti kay Yuan sa gana asawa ko. Nakilat si Yuan, iwag mo akong tawagan ganayan. Lalo ko siyang inasar, asawa ko, asawa. Bigla kong nalala ang isang bagay. King kasal na tayo, makasundo tayo. Sa Milan ngayon, hindi mo ako pwedeng hawakan. Matitilog ako sa kama at ikaw sa sofa. Napawag si Yuan sa kanayang nua, may kwarto naman para sa bisita. Doon ka matilog. Pagkagising ko nalaman kong nasa opisina na si Yuan. Nagtatrabaho pa rin siya kahit bilang paano kaya siya. Nagtatrabaho na walang nakikita. Habang nag-isip ako, bigla akong nakaramdam ng init. 39 degrees ang temperatuur sa airson. Hinanap ko ang remote control sa nabanapin taan. Hey Siri, buksan mo ang airphone. Walang Siri na sumagot sa akin. Alexa, buksan mo ang airphone. Wala pa rin. Agad akong nakalit, anong nangyayari sa mga dito sa bahay? Sa inis ko, nakibat akong damit at naiga sa sofa. Nakatilog ako hanggang sa gemabi. Biglang bumikas ang pinto at narinig ko ang pamilyar na apak. Nakilat ako at nagising, teka, hiwag mong buksan ang ilaw. Hindi pa ako nakabihis. Nakasot lang ako ang enervier pero hindi na ata. May narinig akong ngeblag at bumikas ang ilaw. Nakatayo si Yuan sa pinto, hindi nakatuon ang kanang mata. Ay uwan pala, nakalimitan ko na hindi siya nakakakita. Naka nga ako nang maliwag at nakpatiloy sa pakiga sa sofa, nakarating ka na pala. Kung nakarating ka na, maglito ka na, gutom na ako, wala pa akong kinakan buong araw. Hindi ko alam kung bakit hindi mapakali si Yuan at iniwas ang kanang tinghan. Naiya pa rin siya kahit hindi siya nakakakita. Lalo ko tuloy gustong asarin si Yuan. Kaya bumaba ako nang nakayapak at limapit sa lalaki, halos dimikit sa kanaya at naksalita, asawa ko, mahanda ba ako? Hinawakan ko ang kanayang kamay at ipinatong sa aking baywang. Biglang nalit ang mata ni Yuan at agad na namila ang kanayang mukha, sobrang handa. Timalikot si Yuan. Hindi siya nakakakita, wala talagang thrill. Pagkatapos kong sabihin ayon, imalis na ako. Narinig ko ang nakakilihang buses ni Yuan, hindi nakakakita. Sino nagsabi sa iyo na hindi ako nakakakita? Dito siya biglang himinto. Taman pala, naaksidente siya at nawalan paningin. Bakit hindi niya agad sinabi? Imakait ako sa haktan para maligo. Pagkatapos maligo, magsud akong batrobe diba? Pero naisip ko na walang kamera dito sa bahay at isa lang ang asawa kong bilang. Kaya wala na akong isusot kasi sobrang komportable matilog nang walang damit. Tama, tumakbo ako pababang haktan at nakita kong nakaupo si Yuan sa sofa. Pwede mo bang buksan ang iPhone? Hindi ko kayang buksan, sobrang init. Walang sumagot sa akin. Naktataka akong ko at nakita kong tahimik na nakaupo si Yuan sa sofa, namimila ang kanayang tangha at nakaiko. Naririnig mo ba ako? Inawakan ko ang manghas ng damit ni Yuan. Hindi ko inasahan na may tumilong pilang likido mila sa ilong lalaki. Dapat ko na bang sabihin sa asawa ko na nakakakita na ako? Teka, sino ba ang nagsasalita? Si Yuan ba? Ano ba ang sinabi niya? Hindi pwede, hindi gemalaw ang kanyang bibig. Baka hinihini ko lang. Ang lambot tingnan baywang niya.
Anu kaya ang feeling kang ekapan kusiya. Naririnig ko po ang inaisip ni Yuan. Diyos ko. Ang habang binti niya. Paano kaya kang ipatong ko ang sa balikat ko? Nalalaki ang hamata ko at napatalon. Limapit ako at tinakpan ang bibig ni Yuan, tama na. Iwag ka nang magsalita. Bahang simamangot ang lalaking nasa harap ko at kalmadong tumingin sa akin. Wala akong sinasabi sa hot niya. Hindi. Alam ko naman na hindi siya ang nagsasalita pero ang wait lang na naririnig ko ang kanyang inisip at puro kalukuhan ang nasa isip niya. Ang laking hamatang asawa ko ang kita niya gusto ko siyang halikan. Bigla akong liminghon at nachtama ang tingin namin. May problema ba? Nakita ko na tinitigan niya ang aking bibig. Nakakatakot. Pero kasunduan lang ang kasal namin pero gusto akong istrangarong lalaki na to. Hindi ko kaya to. Hindi ko na kaya. Teka, parang may nakalimitan ako. Hindi ba sinabi niya na humaling na ang kanyang mata? Itinaas ko ang aking kamay at ikinaway sa harap ng mukha ni Yuan. Hindi humalaw ang kanyang mata pero parang naisip siya. Biti na lang at matalino ako, kung nalaman asawa ko na nakakakita na ako, hindi ko na makikita ang kanyang mahandang katawan. Diyos ko. Kailangan kong takpan mantle ang aking katawan at tumakbo pataas para tawagan si Papa, Papa. Manayak si Yuan. Papa, tulungan mo ako. Nakring lang ang telepono at pinatay na ni Papa. Hanan siya palaki. Hindi pwede to. Wala na akong makakawa. Tatakbo na lang nina ako. Agad akong nakimpakan makakamit sa maleta at limabas ng pinto. Nakabangha ako sa isang matigas na dibdib. Ukay ko lang may simolo sa akin at narinig ko ang isang malalang buses na parang aluaf at formal. Kung hindi ko naririnig ang inisip ni Yuan, isipin ko na isa siyang mahalang na lalaki at hindi isang maniak, nawakan ko ang baywang asawa ko. Ano kaya kung humalaw ako doon? Natakot ako at imatras. Dahan-dahang limapit ang lalaki sa akin, Maria, hindi ako nakakakita, saan ka pupunta? Hindi nakakakita. Iwag ka nang magpanghap. Mas maayos ka pang maglakad kesa sa akin. Nakita ko siyang nanghanghapa habang papalapit sa akin at malapit na ang kanyang likod sa mesa. Simahaw ako, iwag. Iwag kang limapit. Para akong isang hayop na nalok sa kilinghan at dahan-dahang pinipinasan. Ngmanhan haso ang kanyang matalim na kitsalayo papalapit ng papalapit. Para akong nakasabit sa bangan. Luminok ako, may pinahtadanan kasi ang kaibigan ko at doon mina ako matitilok sa kanila. Tumahilit si Yuan na parang naisip pero naalala ko na nakpakasayon ang kaibigan mo sa Florence. Pinaningkitan ko siyang mata. May graduasyon ang lulu niya ay hindi bintis ang papa niya. Basta kailangan ko silang tulungan. Maria, nakatayo na ang lalaki sa harap ko, nakatingin sa akin at tinawag ang aking pangalan. Ano? Hindi ako tumingin sa kanyang mata, baka bigla niya akong iahis sa kama. Nakakatakot. Iwag mo akong lukuin. Gusto kitang lukuin. Lolo mo. Itinilak ko ang balikat ni Yuan. Bakit ba kasi kailangan magsinungaling? Himinga ako ng malalim. Sa kanan ha, asawa ko may pupuntahan lang ako, saglit lang ako. Sige. Pimayak si Yuan, pimayak siya kahat. Nahilat ako. Sige mas mamahalin akong asawa ko. Napakabait ko talaga. Ang kanyang inaisip. Sa kanan ha, panalo ka na. Agad kong hinila ang maleta at imalis ng bahay. Papa. Buksan mo ang pinto. Nakakatawa. Pinalitan na ni Papa ang password ng bahay. Hindi ko na mapasok ang sarili kong bahay. Hindi ko rin matawakan ang aking makakaibigan lalo na ang makakamag-anak ko. Lahat sila ay hindi ako pinapansin simula nang malihi ang pamilya namin at agad na binlok ako. Sige. Wala na akong pag-asa.
Ini laku ang maleta, wala na akong pakialam sa aking hetsira, at imipo sa gilid ng kalsada. Gitom na ako mag order nan ga akong pagkain. Teka, nasan ang telepoon ko? Hinanap ko ito. Nakalimitan ko. Hindi ko dala ang telepoon ko. Kailangan kong magpalaboy. Hindi ako pwedeng bumalik sa bahay makasantalan, isa ein pagat makalubo, at baka kainin lang ako ng bihay ni Yuan. Gusto kong ingatan ang aking pagkaberin para sa aking magiging boyfriend. May dumang aso at kimakaway ang kanayang bentot, may bitbit siyang plastic bag sa kanayang bibig. Makang may tinapay sa loob ng plastic bag, baka galing an sa isang tong mabait. Bigla akong nagkaroon ng ideya at simigaf, way. Limingon sa akin ang aso at nagtatanong ang kanayang mata. Nakonsensaya ako. Ano? Ano an? Pagkatapos ng 10 segundo, kimain akong kalahating tinapay at kimain naman kalahati ang aso. Nakaiha siya sa aking dibdib na pagkawalang hiya, sobrang lungkot. Ngayon kailangan ko pang makipag-akawan ng pagkain sa isang aso. Yuan, kasalanan mo to, kasalanan mo to. Ayaw na sa akin ni Papa. Tumilo ang aking haliya. Dinilaan akong aso para alivin ako. Ang timi. Limayo kan ha. Itinila ko siya at bimalik sa aking dibdib ang aso. Sa ganon ha, pagbibigan ko na siya, binigyan niya rin naman akong pagkain. Ganito pala ang maging isang mahirap na tagapagmana. O kaya magtrabaho na lang kaya ako. Ayoko mas mabiti pang halihin na lang ako doon may pagkain. Nakitom na ako buong araw at naging masiniran ako. Nahanap akong parking sa tweede akong magtrabaho bilang waitress. Sumasinod din sa akin ang aso. Narinig mo ba ang balita? Imalis daw ang bahong asawa ni Yuan. Alam ko parang nakasimangot si Yuan na parang kawali. Ang bait kayan makasantalan bakit niya tatakbihan ayon. Hindi ko maintindihan ang inisip ng babaeng ayon. Malay natin pero sa tingin ko kapag naili siya ni Yuan, ikakilong niya lang ayon sa bahay. Kinilabitan ako. May pimasok sa pinto at makang pamilyar, ipinakita ang litrato sa kanayang telepono at nagtanong, nakita mo ba ang babaeng to? Ang katawan makasantalan. Ahat akong tumalikot para timakas pero hindi ako pinayagan nakaupo sa sofa. Tinawag akong waitress, iyay. Payat. Nasaan na ang overnamen? At sa tamang pagkakataon, hinawakan ako sa braso, order niyo. Parang pamilyar ang mukha niya Gusto ko nang timakas. Pagkatapos kong matawan, sinipa ko siya timakas sa Maria Ann. Kilala ko siya, halihan niyo siya. Hindi ko alam kung magkano ang ibibigay sa atin ni Yuan. Yuan. Ang sama-sama. Timakbo ako pababang makitit na haktan habang minimira siya, kasalanan mo to. Ang sama-sama mo, Yuan. Para akong kriminal na hinabo. Napakahirap tumakbo dahil nakarang ang aking damit, kaya pininit ko na lang ang aking damit. Pagdating ko sa likyan, may himawak sa aking bibig at hinila ako. Naili nakita, narinig ko ang isang malalim na boses sa madilim na haktan. Himahampas ang malamig na hangin at mahigpit akong niyakap ng isang matangkat na katawan na para bang gusto niya akong kainin ng biyo. Iyon. Gusto kong simahaf pero pinisol niya ang aking baba at pinilit akong tuminghala, hiwak kang main kay, tisin mo na lang. At hinalikan niya ako ng marin. Kinakahat niya ako na para bang sinasadayan niya at hinalikan niya ako hanggang sa manghina ang buong katawan ko at hindi ako makahinga. Inti-intang bumaba ang aking kamay na para bang sumiko na ako. Hindi ko alam kung ano katahol na ang limipas na para bang ang tinok lang sa pasilayo ay ang tibok ng aming peso at ang pakalawang aming damit. Isa itong parisa. Himinto ang lalaki, nakataas ang ilong habang hinihingal, pati ako ay hinihingal din kasalanan mo to, hayop ka. Dapat sisihin ni Clara Reyes ang sarili niya. Hinaplos ni Ricardo Villarreal ang sulok ng labi ko, okay lang nandito naman ako para sa'yo.
Nang marinig ko iyon, agat akong natawan, hindi na malabo ang isip ko ba. Bakit mo ako hinalikan? Nakpipamahlas akong imatras, alam kong mahaling na ang hamata mo, hiwag mo akong subikang lukuin. Naili mo pala ako, tinignan ako ni Ricardo Villarreal, walang animang pagkabigla, isan ha akong perfect. Nakita mo na pala akong nakpapantasaya sa iyo. Ano naman ngayon, kasal na tayo, tumayo si Ricardo Villarreal, hinaranghan kanayang malaking katawan ang sinahang liwanag na tumatama sa akin. Pero hindi kita gusto. Okay lang an, makikistihan mo rin ako sa hili, lemiut si Ricardo Villarreal sa harap ko, hinawakan ang baba ko at tinitahan ang mata kong kasing itim tibag. Tulong! May tao ba diyan? Tulungan niyo ako. Hindi na nakpapanghap ang lalaking tuwing gemisi si Ricardo Villarreal, ipinilipot ang laylayan ang kanayang dibdib sa aking pulso, saka ako biniyat, halika na, imiwi na tayo. Teka! Sandali! Ramdam kong hindi ako makakatakas, malayang ipinabaya ko ang aking sarili sa kanayang habisag, ang aso. Tinala ng mabudahyart. Kaya naman biniyat ako papunta sa kotse. Tweede ba akong tumabi sa iyo? Sobrang makalang kong naksalita, dahil hanggang ngayon sa kotse ay akaparan ako ni Ricardo Villarreal. Nakakainis biyong pagkataw ko ay nababalot ng hiningang lalaking to, paano ko tumatitis? Hindi pwede. Dito ka lang ay may ko si Ricardo Villarreal at hinaplos ang pisngi ko. Inti-inteng limalapit ang kanayang labi na tila gustong halikan ilit ako. Agat akong imiwas, hindi ako nakbebenta ang katawan. Tegelan mo aan. Ganuin ba? Sayang naman bimaba ang tono ni Ricardo Villarreal. Hindi na niya ako hinalikan. Sinibikan kong makinig bakit hindi ko naririnig ang kanayang inisip na ngayon. Bakit kang minsan gumagana kang minsan hindi? Ano ba talaga ang nasa isip ng lalaking to? Habang naisip akong kung ano-ano nakarating na ang kotse sa Villarreal Mansion. Biniyat ilit ako ni Ricardo Villarreal papasok ng bahay. Hiwag ka nang basta-basta alis, himinto si Ricardo Villarreal, ang tatay muwag. Hiwag mo siyang banggitin sa akin. Nang malala ko ang aking ama, agat akong nakalit. Anak pa talaga niya ako. Mila nang imalis ang aking ina, wala na siyang kwenta, pati ang sarili niyang anak ay ipinakbila pa sa kanaya, lalo akong nalilingkot, imiyak ako nang imiyak. Nakikipag-akawan pa akong pakkan sa aso. Timahimik si Ricardo Villarreal saglit, tila may gustong sabihin pero hindi sinabi, niyakap na lang ako nang maihigpit, okay lang an, tweede kang imasa sa akin. Imasa sa iyo. Ay mas gusto ko pang imasa sa aso ko at liast hindi siya perfect sa isip-isip ko nakmira ako. Makang hindi na ako makakatakas, ang magtrabaho sa bar, gemala sa lansangan, mas okay na rito sa bahay mga Villarreal at liast may makakain. Sa wakas naisip akong mili. Kung gustong akapin ni Ricardo Villarreal, akapin niya, kung gustong halikan niya, pero masarap din palang akapin niya ako. Maya-maya ay nakatulog ako. Hindi ko maitatanggi na mahalang himalik si Ricardo Villarreal. Nakaupo siya sa salaya at dahan-dahang akap ang aking baywang, ipinilipot ko ang aking braso sa kanayang liig. Sa ganon ha, okay naman ang serbisayo, hindi na mina ako tatakas. Sa gabi bigla akong nakaramdam init, nagising ako at nakitang sira ang airson sa kwarto. Bahala na, matutulog na lang ako sa sahig, mas malamig doon. Pagkalipas ng 10 segundo, sumasakit na ang likod ko, pati baywang, napilitan akong bumangon, hindi ko na kaya. Itinilak ko ang pintong living room, sumalubong sa akin ang malamig na hangin, ang sarap. Nagising ang lalaki sa kama, kinapa ang nagit-ligit, Clara, anong nangyari? Tinignan ko ang telepono at nakitang hindi maganda ang fengsayang master bedroom. Magpalit na lang tayo, doon ka sa master bedroom, dito na lang ako. Bago pa siya makareklamo, itinilak ko na si Ricardo Villarreal palabas ng kwarto. Agat kong nilok ang pinto. Nandito na ang earphone, nandito na ang malamig kong hangin.
Pero bago pa aku makapagtiwang dalawang segundo biglang gemalaw ang nakalok na pinto. Narinig kong isiniksok ang sisi, saka imikot ang doorknop. Hindi pa ako nakakarait, bimikas na ang pinto, dahan-dahang limapit ang pahirang lalaki sa kama. Clara, may problema ba? Nachtago ako sa kimot. Alam na nga, nachtatanong pa, inaantok na ako. Iwag ka nang magbiro, bimalik ka na sa kwarto mo. Sa minut na segundo, dahan-dahang bimaksak ang kama sa akin at agad akong niyakap sa kimot. Imalis ka. Sinibikan kong magbimiglas. Paano naman kayaan? Dalaga pa ako paano ako makakatulog kasama ang isang lalaki. Ito ang limitasan ko. Sa hili nachtis ako. Bakit parang ang sarap sa pakiramdam? Itinaas ko ang aking paw at ipinatong sa baywang lalaki, tila nakayakap sa malambot na inan, sobrang soft sa pakiramdam. Parang mila nang mamatay ang aking ina noong 5 taong lang ako, hindi ko na naranasan ang ganitong mainit na akap. Sa ganun ayakap na lang ako ngayong gabi. May binilong ako saka nakatilog ilit. Siyempre hindi ko nakita ang nakanggising labing lalaki sa dilim. Natilog ako hanggang 7:00 imaga kinabukasan, imalis na naman si Ricardo Villarreal. Lumabas ako para maglakad kasama ang aso. At saka magtaychi kasama ang mga tao. Iwag ka nang mag-aral, miss, natatakot ako. Nagmamakawa ang mga tao. Itiniwid ko ang aking paw, isang sipa ay natimba ang railing, saka ko biniyat ang 5 hanaing natimbang railing. Timanghala akong mili at nakita ang isang pamilyar na pahira, ang payat na lalaking nakasuot ng itim na jacket. Kinakamusta niya ang isang tao sa gilitandaan, ang kanayang ngiti ay malambing at sobrang gwapo. Pero nang limanghon ang lalaki at makita ako, nawala ang ngiti sa kanayang labi. Mabilis na timibok ang puso ko, hindi ko mapigilang sendan siya. David Padilla, David Padilla, David Padilla. Napahinto ako, malamig akong tiningnan ni David Padilla, anong nangyari? Inawakan ko nang maigbit ang laylayan ng aking damit, kimusta ka na? Dahil sa ayo, okay naman ako. Simimangot si David Padilla at imatras. Matagal na tayong hindi nakita, pwede ba tayong kimain ng sabay? Biyong tapang kong tiningnan ang kanayang mata. Si David Padilla ang lalaking lihim kong minahal sa loob ng 3 taon. Pero sayang, may baba rin siyang gusto. Pagkatapos ng entrance icham sa kolehiyo, pinakisapan niya akong ihatid ang love letter sa isang baba para tilinghan siyang mag-confess. Ang resulta, pinit-pinit ang love letter, hindi malinaw ang dahilan. Siyempre, hindi ko maihatid sa babaeng iyon. Kinabukasan balak kong magpaliwanag pero imalis ng bansa ang baba. Nabalita ni David Padilla na lihim ko siyang gusto, kaya sinira ko ang love letter. King hindi dahil sa ayo, sana nandito pa sa nini. Kinakahat ko ang aking hakuko at patiloy na himihanging tawat, tutue, suray, pero hindi ko sinira ang love letter. Tama na. Pinitol ako ni David Padilla. Hindi na kailangang makita pa tayo. Tutuang suray. Hangal ako at lang ang nasabi ko, pero hindi ko pa rin mapatinayan ang aking sarili. Halit ka pa rin ba sa akin? Nakita kong hindi agad pumayag si David Padilla na kimain kasama ako, kaya nakpapanis kong sinabi, pero totoo namang ang love letter ay ako. Nakalipas na ayon, hindi na kailangang pag-isapan pa. Patiloy akong pinitol ni David Padilla. Limapit at hinawakan ang kamayang isang lalaki, David, bitawan mo ako. Sakang-saka akong itinilak ng lalaki, natimba ako, nahashas ang tuhod ko. Himinto si David Padilla ng isang hakbang at imalis ng hindi limilangon. Imipo ako doon, imipo sa lipa ng matagal. Maya-maya ay mahimarang sa harap ko. Bakit ka nasakatan? Simimangot ang malamig na kilaing lalaki, lumiwat siya at biniyat ako. Imivina tayo. Hanggang sa biniyat ako pabalik sa koma, saka lang ako natahan, Ricardo Villarreal, bakit hindi ka naktatrabaho? Imiko ang lalaki sa harap ko at hinipan ang sugat sa aking paw, nakalimitan kong dalan ang mga dokumento.
Pagkatapos, ginamit niya ang kanang kaliwang kamay para itaas ang aking paa at ipatong sa kanang tuhod. Ginamit naman niya ang kanang kamay para lahan gamot para disinfect. Kung masakit, simahaf ka. Bakit hindi mo initisan ang sekretary na kinan ang mga dokumento? Hindi sumagot si Ricardo Villarreal, abala lang siya sa paglilinis ng sigat, sobrang dahan-dahan ang kanang mga kilos. Tiningnan ko ang seryosyong mukha ng lalaki, bigla akong nakaramdam ng kakaibang lungkot. Hindi ko sinira ang love letter, Ricardo Villarreal, naniniwala ka ba sa akin? Biglang tumigil ang kanang mga kilos, naniniwala ako. Noong mga panahong yun, klasmate ko si Ricardo Villarreal sa gestool sa loob ng isang taon, at yun din ang panahong sinisiyo ko ng tudo si David Padilla. Isang beses, naloch ako sa tibig, may nachligtas sa akin saka imalis. Nang magising ako, tumingin ako sa paligid at hinanap ang nachligtas sa akin. Sinabi sa akin isang matanda na mukhang isang batang Padilla. Nang makita ilit kami sa school, nakit ako sa malambing at malinis non getini David Padilla, tivang imaha dinadalan ko si David Padilla ng almusal, palihim kong isinisiksok sa kanang bach ang isang notebook saka isinisulat ang kanang pangalan, David Padilla. Sa mga panahong yun, palagi akong nakakaramdam ng tamis, pero palaging inahawang makakaibigan niya ang notebook. Ay nakita na niyo ang sulat kamay ni Clara Reyes na parang hinapang aso. Ano naman kang hanapang aso, masaya naman ako. Pero dati-rati itinitiring lang ako ni David Padilla na kaibigan. Hanggang sa nangyari ang love letter sa hili, hindi na rin kami naging magkaibigan. Ay ko ako penong-penong pagkalegi. Bemintong hininga si Ricardo Villarreal saka ako niyakap, Clara, anong gagawin ko sa iyo? Biglang timawag ang matalik kong kaibigan, Clara Reyes, alam mo bang na hospital ang tatay mo? Naloch ang telepono sa aking kamay, nablangko ang isip ko. Sa hili, sinabi sa akin ni Ricardo Villarreal ang buong katotohanan. May stagevouwer na cancer sa tiyan ang aking ama, hindi na siya magtatagal. Nag-alala siya sa kanang anak na babaeng milat sapol ay pinalaki sa live, paano na rafking mayvan siyang makisa, kaya ipinakatiwala niya ako kay Ricardo Villarreal, ang lalaking pinakakatiwala niya ng hesto. Hindi nag-bankrupt ang aming kumpanya, pansamantala itong ipinakatiwala sa pamilya Villarreal, at itiniring na duwete ko yaon nang ako ay kasal. Nang sabihin sa akin ni Ricardo Villarreal ang lahat niyon, natahimik ako hanggang sa makapasok ako sa kwartong ospital. Tiningnan ko ang nakilat at walang makawang maka ang aking ama, ngumiti ako at limapit, Lolo, hindi ka na naman kimain sa tamang oras, ano? An, nakasakit ka tuloy. Pagkatapos noon, hindi na ako nakatilok ng mahimbing sa habi na nanahinap akong masama. Pagmilat ko ay tinitahan ko ang kadiliman at hindi na makatilok ilit. Ayakapan ako ni Ricardo Villarreal nang hindi makalav at papairan ang aking haliha, hiwak ka nang imiyak, nandito naman ako sa tabi mo. Sino ba ang imiyak? Tama lang sa tatay ko na mangyarian sa kanaya. Uwan tama lang sa kanaya, mila pa noong bata ako, hindi niya nakita ang tamang classroom kapag may parents teacher meeting, graduating na ako sa gestool pero sa grade 11 niya ako hinanap. Minsan naman pinahirapan niyang hanapin ang tamang classroom, pero napunta siya sa maling school. Taman lang na kung biyay po ang nanay ko, papalain niya ang tatay ko. Noong nak-intran sa icham ako sa kolehiyo, pinakmadali niya akong imalis kohat. Ang sabi niya, sobrang maaldawang parking fee. Okay lang kahit bimaksak ako, ipapamana niya sa akin ang kampanaya, talahang walang kwenta ang tatay ko. Habang nagsasalita ako, lalo akong imiyak, niyakap ako ng mahigpit ni Ricardo Villarreal, Clara, nandito ako. Nakisang ilit ako mila sa masamang panahinip, si Ricardo Villarreal pa rin ang nasa tabi ko. Ipinaktempla niya akong mainit na tibig at pinainom sa akin. Nandito na ako sa hili, iniabot niya ang kanang kamay para pinasan ang halihang pumapatak sa aking hamata. Matilok ka na, niyakap niya akong mili.
Sa dilem tiningnan ko ang nakakinot na kilay ni Ricardo Villarreal kahit na natutulog siya, ang kanayang makang butas dal sa kakilanghan tulog nach alala dal kailangan niyang makpabalik-balik sa kumpanaya at sa ospital. Bigla akong nachtida kung tama ba ang pakiral ko. Nakasandal ang aking ama sa hiyatbord at kimakain mansanas na binalatan ko, Clara, kimista kayo ni Ricardo Villarreal bilang mag-asawa. Penung-penung pakkusauso ang kanayang maka. Okay naman. Dapat madali kayong magkanak para may apo na akong makarha, narinig mo. Biglang tumigil ang kamay kong nakbabalat ng pumalo, bigla kong nalala ang nangyari noong nakarang biwan, nakasut akong refioling na damit at nakpapatalikot-talikot sa harap ni Ricardo Villarreal. Imaiwas ang kanayang mata at tumigil ang kanayang ilong. Nang malala ko iyon, bigla akong namila. Hindupwede, may sakit ako at hindupwedeng manganak, hanghang akap at halik lang kami ni Ricardo Villarreal. Hinihintay ko pa ang araw na makipahiwalay ako sa kanaya, pero hindi ko maintindihan kung bakit nang malala ko ang salitang hiwalay, sumisikip ang dibdib ko, may kakaibang damdamin akong nararamdaman, ano ba ito? Hindi ko siya kayang iwan. Hindi kaniya gusto, Clara. Naksimila na namang kimain ang tatay kong mahapumalo na binalatan ko para sa kanaya. Paano naman manghayari ang handa-handang anak mo? Para akong pisang napakan ang bentot. Isa akong likas na mahandang baba, mabait pa ang ihalik ko, kayang paikitan umhanan lilihaf sa akin ang mundo ng 2 beses sa loob ng 1 taon. Hindi mo alam, sobrang klingay ni Ricardo Villarreal kung kailan ako timakas. Hinabol niya ako para akapin at halikan, hindi niya kayang makpahuli. Nainis ako at tumayo, napakalakas ng aking buses. Hindi pa ako natatapos, nakita kong para akong pinapanood ng tatay ko sa teatro. Ramdam kong may mali, limanghon ako at nakita si Ricardo Villarreal na nakatayo sa likod ko, nakapamayvang siyang nakatingin sa akin. Klingay. Hinabol para akapin at halikan. Hindi ka ang makpahal. Ngimiti ako nang naya, iniinolove ko lang ang tatay ko. Pagdating ko sa bahay sa hobby, itinilak akong lalaki sa kama at hinalikan hanghang sa imiyak ako. Kasalanan ko ito, mali ako, hindi ako dapat nagsinanghalang. Ricardo Villarreal, bitawan mo ako, nanghang halay na ang mahakamay ko. Tama, katilat ng inisip ng lahat, pinahirapan ako ni Ricardo Villarreal ng habang iyon. Inti-inti nang bumibiti ang kalakayan ng tatay ko. Sabi niya, matalino na siya para maintindihan ang sitwasyon, kung hindi ko talaga gusto si Ricardo Villarreal, hanapan niya akong iba. Medayo nachtalawang isip ako nang marinig ko yaon. Pag-isapan pa natin ang tatay. Nang kimikiwa akong hamot, nakita ko si David Padilla. Anong nangyari sa'yo? May sakit ka ba? Nakaalala akong limapit at gustong hawakan ang kamay ni David Padilla pero patuloy akong iniwasan ng lalaki. Clara Reyes, ayoko nang ilitan ang panghalawang beses, hindi mo kailangang makialam sa akin. Samilan ngayon, hiwag mo na akong hanapin. Pagkatapos magsalita, imalis si David Padilla. Akmang sasandan ko siya para makpaliwanag nang may himawak sa akin. Maghintay ka rito, Clara. Himakbang si Ricardo Villarreal papunta sa harapan, binuksan niya ang kanayang telepono at ipinakita ang isang video kay David Padilla. Ito ang footage na ipinakita ko sa teacher. Niloloko kang kaibigan mo at palihim niyang kinakal ang bach ni Clara saka pininit ang lufa letter. Sana naman hindi ka na mahkamali, hinila ako ni Ricardo Villarreal papunta sa kanayang bisag. Kasal na kami. Nakpaliwanag lang si Clara tungkol sa nangyari noon pero hindi ka nakikinig, makang isa ka lang tangang naktitiwala sa sinasabing iba. Nahilat si David Padilla, naniniwala akong may napaktanto siyang Helena. Nang tingnan ako ni David Padilla, alam kong may pinagsisisihan siya. Bigla akong nakaramdam pagod. Kaibigan pa rin tayo, Clara. Sa pagkakataong ito, hinila ako ni David Padilla pero itinilak siya ni Ricardo Villarreal. Sinabi ko na, kasal na kami at asawa ko na si Clara, saka siya ay miko sa akin, imivina tayo, Clara.
Tinitigan ko si Ricardo Villarreal mila ilo hanggang pa, nagsimilang timibok ng mabilis ang peso ko. Hindi ko na kayang kontrolan. Pagdating sa bahay, saka ko naalala na magpasalamat kay Ricardo Villarreal. Salamat, Ricardo. Hindi mo kailangang magpasalamat, tinignan akong lalaki saka bigla akong niyakap at himalik ng malalim. Kung gagamitin mo na lang ang parang to para magpasalamat sa akin, sapat na. Para akong tinisok ng pagkaitan, tumalon ako at itinilak siya, ako babalik na ako sa kwarto. Delikado na, parang gusto ko na si Ricardo Villarreal baliw ako. Padala akong padalang mensahe sa matalik kong kaibigan. Sobrang gwapo niya, kung minsan sobrang dominante, ano ba an? Bigla akong nakitang notifikasyon, may nagbangkit ng pangalan ko sa groupchat, mabilis na timibok ang peso ko at pinindot ko yaon. Hindi ba nalog dati si Clara sa tibig? Uwanha, sinabi niya sa akin na si David padala ang nakligtas sa kanaya, pero sabing ngayon lula ko, nakamali daw silang tong nakita. Nakita niya si Ricardo Villarreal sa hospital ngayon, sabi niya nakligtas daw ang lalaking aun isang babaeng nalog sa tibig. Nang mabasa ko yaon, sumabog ang itak ko, nanigas ang buong katawan ko, nanghinginag ang mga kamay ko, nakagilihan ang itak ko. Naalala ko ang araw na yaon. Ang araw na nalog ako sa tibig ay ang inang araw na dumating ang bagong klasmate na si Ricardo Villarreal sa school, hapon na nang magpalam siya sa giro para magpalit ng damit, basang basa daw ang kanayang damit. Pero hindi niya sinabi kung bakit siya nabasa, kaya pala kanuan, mali pala ang lahat mila sa umpisa, maling tao ang sinisiyo ko, ang nakligtas sa akin ay hindi si David padala, si Ricardo Villarreal pala. Kaya pala naktakbo ang aming katatanan ng mas mga pa. Naramdaman kong gising na gising ako pagkatapos mapawi ang ilap, pero nakaramdam din ako ng kawalan ng kativiran at pakbaksak. 3 taon kong gusto si David padala, sayang ang panahon yun, isa lang palang hindi pagkakantindihan, hindi makataring hang pagkakantindihan kay Ricardo Villarreal, kaya nararapat po ako na mahalin ni Ricardo Villarreal ilit. Nakupo akong tulala at akap ang dolo champ. Kakatapos lang maliho ni Ricardo Villarreal, limabas siya mila sa banayo na walang suot na pangitos, tinignan ko siya ng paulit-ilit sa kapasimpleng sumilayap. Kung gusto mong tignan mo na lang bakit kailangan pang sumilayap, tinanghal ni Ricardo Villarreal ang tiwalaya at pininasan ang kanayang ilo sa itinapon sa basket ng damit. Kasalanan mo kasi hindi ka nakdamit, tapos sisisihin mo ako na sumisalayap, hindi timitingin ng diretso. Timalikot ako at hindi ko siya pinansin. Imakat si Ricardo Villarreal sa kama mila sa likod, anong nangyari? Halit ka ba? Hindi. Hindi ko maintindihan kung bakit ako nakakaramdam ng inis. Bakit palagi kang mabait sa akin? Simple lang, dahil asawa kita, niyakap ako ni Ricardo Villarreal mila sa likod ng mahigpit. Timahimik ako ng matahol saka biglang himarap at hinalikan siya sa lobby. Nang ako ay papasok na, narinig kong biglang bimahat ang hiningang lalaking nasa harapan ko saka niya ako hinalikan ng mas malalim. Bakit ngayon bigla kang naging aktibo? Wala akong sinabi, ginawa ko ang hakbang ipang miling kontrolan ang katawan niya, hiwag ka nang magsalita po, paktinan mo na lang. Napansin ang pahalik sa akin ang lalaki ay medyo hindi makapaniwala. Sa dayang napakabilis ng naging sitwasyon, iminit at naging malandi. Sa ganitong paraan, noong habang yun, ibinigay ko ang aking pagkabirin na matahol ko nang iniingatan sa aking asawa, ang aking lehal na asawa, si Cole Reyes. Nakaiha akong ngayon sa banayo, Cole Reyes, ano ba ang kinakain mo at ang lakas-lakas mo? Hinimasang lalaki ang ilo ko at mahinang sumahot, ikaw ang kinakain ko. Kinabikasan, dinalaw ko sa papa, nakasandal siya sa headboard at kinakalikot ang basket ng pritas. Ang kiripot mo naman, ang kanteng pritas lang ang dinala mo para dalawin ako, sabi ni papa. Sa tingin mo kung sabihin ko kay Cole Reyes ang isang bahay, kikinin niya ba ang bihay ko? Papa, hindi mo ba ako naririnig?
Sigena, sasabihin ko na sa yayu, nuang ina, ang lalaking pinili ko para ipakasal sa yayu ay isang lalaking apelyido Alonzo, pero sa kalagitnaan doon, pinakalan siya ni Nicole Reyes, sinabi niya na matagal na kitang lihim na mahal. Hindi ako makapaniwala sa mga narinig ko. Kanina lang ay sinasabi ko kay Papa na lihim kong mahal si Nicole Reyes, at natatakot ako na kapag sinabi ko sa kanya, tatakbihan niya ako. Kailan po nang harian, Papa? Parang sinabi niya sa akin na lihim kaniyang mahal mula pa noong high sinabi niyang para kang isang maliit na araf, masakla at masayan, nakdadalang positibong enerhiya sa iba, at marami pang sinabi na hindi ko na matandaan. Nakita ko lang na napakatutuwang batang itu, tiniyak pa niya sa akin na mamahalin kaniya habang bihay. Isa pa makakilala rin kaming Papa Nicole Reyes, kaya ahad ko kayong ipinakasal. Kimakan akong sahang habang kimakirap-kirap. Kaya't hindi sinasadaya na nagkaroon sa papang mahandang kasal para sa kanyang anak. Pakiramdam ko sa peso ko ay parang may dimadaloy na matamis na likido. Lihim niya akong mahal. Mila pa noong high Sa mila nang limipat siya. Kung ngayon nang ligawan ko siyan Alonzo, nakikita niya pala ako. Siguro nasaktan ang peso niya. Dali-dali akong imiwi at hinintay na makaiwi si Nicole Reyes at niyakap ko siya ng mahigpit. Bakit? May nangyari ba ngayon? Hindi ako nagsalita, niyakap ko lang siya. Pagkatapos ng ilang sandali nagsalita ako, Suray, dati akong timakas, kaya matagal mo akong hinanap. Timawa si Nicole Reyes at hinimas ang ilo ko, hindi kita sinisisi, hiwag mo nang isipin ayon. Isa pa. Suray, akala ko kasi noong araw, siyan Alonzo ang naglagtas sa akin tapos hiwag ka nang magsalita, ana ay miko si Nicole Reyes at hinalikan ako ng marin. Tignan mo magkasama na tayo ngayon, ayos na ayon. Ang mga nakarang taon at ang mga hindi pagkakaintindihan, sa tingin ko, wala lang ayon, okay lang ayon. Ang kailangan mo lang malaman ay mahal kita, sapat na ayon. Sumunod siyan Alonzo sa ilalim ng ospital para himinging tawad para makmakawa na patawaran ko siya. Suray, ana mali ang akala ko sa iyo noon. Tweede ba tayong morgen magkaibigan ilit? Nakatayo siyan Alonzo sa harap ko, may hawak na balaklak, nakasot pa rin siyang simpleng piting pulo, mayroon pa rin siyang masaklang ngiti sa kanyang halabi, pero hindi ko alam kung bakit nakakadiri na siya para sa akin ngayon. Helena ang lahat, yan Alonzo, kasal na ako, kaya hindi pwede. Noong panahon yun, pinili niyang takpan ang kanyang hatainga para hindi marinig ang paliwanag ko, ngayon na limabas na ang katotohanan, ibinaba niya ang kanyang hakamay para ano. Bakit hindi na lang niya takpan ilit ang kanyang hatainga? Ane. Sabik na limapit siyan Alonzo na parang ayakapin niya ako. Naksuray ako at ahad akong limayo. Natakot ako sa salitang suray, malinaw na hindi ako ang gumawa noon, at ilang taon ko nang ipinaliwanag, pero walang naniniwala, hindi pa rin natatapos ang hindi pagkakaintindihan, wala na akong pakialam. Kasal na ako kay Nicole Reyes, hiwag mo na akong hanapin. Yan, hindi tutuan, ana, arangit mariahe lang kayong dalawa, hindi mo pwedeng magustuhan si Nicole Reyes, hindi ba dati mo akong gusto? Gusto mo ako at ilang taon mo akong niligawan. Ngayon nagbago na ako, kaya kung papayag ka, ahad kong ipapaanal ang kasal mo kay Nicole Reyes. Ahad kitang papakasalan. Sino nagsabi na hindi ko gusto si Nicole Reyes? Mayaman siya at mabait, Suray, imalis ka na paklingon ko, nakita ko si Nicole Reyes na nakasandal sa pintong kotse, pinapanood ako, hindi ko alam kung kailan siya dumating, kung hano karami ang narinig niya. Nachtakbo ang hamata namin, ahad akong imalis. Ano ang sinabi mo, Ana? Mayaman at mabait. Ahad na namila ang mukha ko, at nahang matigas ang dila ko, hindi nakamali ko ang rinahi. Tinasan akong kilay ni Nicole Reyes, iwi na lang ba tayo at pag-isapan natin. Inti-inteng bumiti ang kalagayan ni Papa. Pagkalipas ng 2 buwan, dinalan ko siyang isang ultrasound. Ito ang inang pagkakataon na nakita kong imiyak ang isang lalaking nasa edad 60.
nuang nalaman ne papa na mayroon siang. Cancer, hindi siya imiyak, nuang nakpapa chemotherapy siya, hindi siya imiyak, pero nuang nakita niya no bintis ang anak niyang itu, himahulhul siya. Ana gistu kong panghalanan ang bata, tawagan na lang natin siyang araf, si araf ay isang maliwanag na sikat ng araf. Naalala ko na ang magandang panghalan ko ay si papa rin ang nakbigay, kaya pwede rin si araf, parang ang tong may panghalang ito ay magliliwanag. Niyakap ako ni Cole Reyes. Ana, tawagan na nating asawa. Asawa ko. Nang malaman ni Cole Reyes na bintis ako, imiyak din siya, katilat na papa, may kinalaman kaya silang dalawa sa isa't isa. Bakit sa ilang pagkakataon ay parang mahkamaka sila? Bimalik sa high katatapos lang maglarong basketball ni Cole Reyes at itinos niya ang kanayang damit para pinasan ang kanayang pawis. Bigla niyang nakita si Ana na nakangiti at binibagan tibag siyan alonso. Bigla ring nakaramdam ihaf si Cole Reyes pero tinanggihan niya ang lahat ng tibag na ibinigay sa kanayang makababaeng nakapaligid sa kanaya. Gusto niya lang ang isang tao, kung hindi niya siya bibagan, okay lang magtitis na lang siya sa ihaf. Bago tumakbuang 1000 metro sa sportsfest, ipinadikit ni Ana ang nummerplate para kay Cole Reyes at kimaway para magbigayang suporta. Kayang-kaya mo an. Kung pagod ka na, hiwag ka nang tumakbo, magpahinga ka na lang, kayang-kaya mo an. Ngimiti si Cole Reyes. Sinabing lahat sa kanaya na kailangan niyang manalo ang inang pwesto para magdalang karanghalan sa klase, hindi niya inasahan na may mag-alala sa kanayang kalisahan na nagsabing kayang-kaya niya at kung pagod na siya, magpahinga na lang siya. Alam ko. Pagkatapos magsalita, tumayo si Cole Reyes sa track, tumingin siya sa malayo at nakita ang maliit na araw na nagliliwanag. Sinundo ni Cole Reyes si Ana para magpa-check-up, sinabing doktor na makisap ng madalas ang hamahalang sa sanghol sa kanilang sinapipinan, hiwag nilang isipin na maliit pa ang bata at hindi pa nakakaramdam kahit ano sa totoo lang. Ito ay isang napakahandang paraan para mapalaho ang emosyong bata. Nag-research si Ana online, sinabing makataon na magpasan, makafairay tala sa sanghol, magpatigtoong makakantan makabata, at magpatigtoong instrumental music para makapagpahinga ang sanghol. Dimating ang oras na makita niya si Cole Reyes na ginagawa ito sa kanilang sanghol, hindi niya alam kung tatawa ba siya o iyak. Habi-habi kinakausap ni Cole Reyes ang kanilang anak pero ang makafairay tala ay pangdagdag lang. Kimakanta lang siyang ilang linaya, 80% oras ay ikinikwento niya sa kanilang anak ang tungkol sa pag-ibig nila ni Ana. Ikinikwento niya kung paano sila nakita, kung paano niya niligtas si Ana noong nalinot siya, kung paano sila nagkaroon hindi pagkakantindihan at kung paano sila kasayan ngayon. Sa mga sandaling iyon, humingiti lang si Ana at nakikinig, nalilinot din siya sa mga kwentong iyon. Sabi nila kapag maong hamahalang ang kanilang anak, hindi sigurado kung magiging masaya ang bata, pero kapag nakmamalan ang hamahalang, siguradong magiging masaya ang bata. Ang bata ay mapapalaki sa pagmamahal na iyon para paglaki niya, alam niya kung paano ipalahanap ang pagmamahal sa lahat ng tao sa kanayang paligid.